Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-quote sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, and if you need speaker per seminar, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon ay I think Monday. So Monday, mga negosyong kumita pa rin, okay? So I know lahat tayo affected. Kahit itong mga negosyong babanggitin ko sa inyo ay affected din to, pero at least meron pa rin silang income. Okay, so lahat tayo, buong mundo, simpleng tao ka man, mayamang tao, middle class, lahat tayo affected, and that's the reality. And lahat ng group, lahat tayo nasa ano pa ngayon, sa alanganin, di ba? So we need the rescue, actually lahat tayo. We need mercy from God. We need each other para makasurvive tayo. And speaking of that, kaya po ako nag-launch ng 1K drive for COVID-19 sa mga ano natin, 19 pala, COVID-19, sa mga ano po natin, frontliners. So, lahat po kasi ng mga, kababayan natin, ito yung napapanood ko sa TV na ito, sa FB, iniwan yung pamilya nila, nasa hospital sila, nasa mga police stations, nasa checkpoints, so, lahat sila from Bureau of Fire, police, mga nurses, doctors, pati mga empleyado ng hospitals, lahat nagtutulong-tulong para ma-prevent ang pagkalat ng virus. So, I launched the 1K drive. So, yun po ay donation. So, sa lahat ng delivers natin na kahit OFW dito sa Pilipinas, o may business ka, o gusto mong mag-put up ng business, o na-advertise kita, or na-consult na, or nandyan ka since day 1 ng aking YouTube channel, so join us. For only 1K, marami ka na matutulungan. Kanina lang, may isang nurse nakita ko sa FB, sabi niya help kasi wala na silang mask. So ngayon, meron na po tayong na-raise na, I think, pag nag-total tayo mga 13K. So, salamat sa mga nag-donate. Yung iba, gusto nyo pa sa amin pa, iba ayaw naman. So, saka ko na lang po i-summarize. Pero nakapag-raise na po tayo. Maraming salamat. Kahit mga kaibigan natin sa ibang bansa, nag-donate. Mama Rivi, nag-donate po na, banggitin ko na, nag-donate po ng $100. Thank you very much sa'yo. And sa lahat pa, kasi baka ayaw nila magpabanggit. So, may engineer from Sun Life, yan, Sir Jason, mabanggitin na natin kasi okay naman yan, makapartner naman natin, okay? And yan, so, tuloy-tuloy pa rin po yung ating pagtanggap ng donation. So, hindi ko alam, pero kung mahirapan po kayong mag-send, okay lang, just pray. Kung kaya naman, kung kapitbahay nyo lang si Western, if you can have money transfer. Like, ngayon po, di ko pa siya actually hawak eh. May kinausap lang ako remittance center na nagpa-reserve ako for tomorrow after lunch, pakuha natin, okay? Kaya po hindi sa akin nakapangalan kay Care. So, doon pamangkin ko po yun, assistant ko po, alright? Alright, so, yan, thank you very much po sa ating lahat. And by the way, ngayon po ay nasa second shoot na tayo ng ating e-course, How to Start Your Scalable Business. So, ayan, so doon sa mga nag-order, may nag-order na kanina, so, pwede na kayong mag-order for 50% special discount. Yan po, ay it's 3,500 po ang aking e-course, How to Start Your your scalable business. Okay? It should be scalable. So, bakit? Bilhin nyo po ang e-course. Okay? Alright, so ito yung mga negosyo na kumita pa rin. Number 1, remittance center. So, nandiyan pa din eh. Actually, yung iba nagko-close ng half day kasi naubusan ng pondo. So, at least may kumikita pa rin tayong mga kababayan, no? Kasi, ano pa rin naman eh, may ikot pa rin naman yung pera natin, nag-circulate pa rin, nagpapadala pa rin sa ibang bansa, yung mga nagpapadeliver, nag-order, okay pa rin naman, buhay pa ang mga remittance center, okay? So, congratulations po sa inyo. Second business na kumikita pa rin is agriculture. Yan, so, agricultural products, so mga sa farm, backyard farming, so kumikita pa rin yan. Kasi may nakita akong post ng FB, so isang agricultural business, so nagdi-deliver sila ng kalamansi, kalabasa, talong, sitaw, so nakita ko. So, okay pa rin, buhay ngayon ng mga agricultural business natin. Salamat naman kasi
nagkaroon pa rin ng income yung mga farmers natin, mga may negosyo na hindi naman kalakihan. So at least nabibili po yung mga products nila. So thank you po. Thank you sa mga tumatangkilik sa ating mga farmers. Yan, big or small business po ay at least meron po silang income. Okay? Next po ay kumita pa rin ang mga may e-course. Okay? So, kasi bibilin lang yan. Online lang naman yan eh. Lalo ngayon, gusto ng mga tao na magbasa o manood ng mga training like may e-course, how to start your scalable business. So, ito, ano lang naman siya. So, online lang yan. So, they can have money transfer, pwedeng kumita. May mga kaibigan tayo na ganyan ng business. So, tuloy-tuloy lang din ang income nila. So, ngayong panahon na to. Alright? Next, online training. Yan. So, isa pa din yan sa, sa kumikitang negosyo. Like, yung mga kakilala rin natin na ongoing pa rin schedule ng training nila. Online lang naman through webinar. So, may income pa din yan. So, yan. Yung mga example ng mga scalable business na dapat nating matutunan sa aking e-course. Yan. Kaya message na po kayo for our e-course, okay? Para maka-avail na kayo ng aking discount. Yung first few lang tingnan natin first 10 kung kaya akong bigyan ng discount kasi I have my team na working on it. Hindi ko po siya solo project, so may mga expenses din naman kasi tayo dito, okay? Alright. Next, YouTube, yan. So, lahat naman yung mga YouTube, may income pa rin. So, nag-check ako kanina lang. Kasi every 22nd po, nagpapadala si YouTube. Nagpadala pa rin naman siya nung 21st pa. So, thank you YouTube. So, ano pa rin siya. Totoo pa rin sa kanya mga pangako na magpapadala pa rin siya. Okay? Alright, so, ano pa pong mga kumikita? Ayan, mga agent, I think kumikita pa rin naman yan sa mga insurance. Kasi may mga nagbabayad na weekly, annual, meron pa rin nakakapag-money transfer. So, at the same time, nakuha pa rin nila yung commission nila. Okay? So, yeah. Ngayon, I check yung IMG. So, dahil tayo po ay merong insurance sa IMG Kaiser. So, under me is meron more than 100 na kumuha po na insurance. Meron kaming group, team, GC, I Can Change project, mga IMG members, IMG leaders. Hello po sa inyo. Sana safe kayo. More than 100 po yan na nasa GC. Everyday, nagko-communicate kami. If you want to become part of that group, pwede po kayong mag-join sa IMG under my team. So, IMG Kaiser, get your Kaiser. Ito po ay insurance na hindi ka nalugi ngayon. 3-in-1, like meron ka ng life insurance, hospital, health, and investment. Same with Sun Life 3-in-1. So, if you're interested, message lang po kayo sa akin. And at the same time, it can also be your source of income. Nakikita ka pa rin kahit may crisis na ganito. Okay? Alright, so yan. Medical-related items like mask, yan, mga hygiene, alcohol, yan, medyo, tumaas ang nila, income nila ngayon. So, actually ngayon, nagkakabusan ng mask. Baka meron po kayong kilala na orderan natin kasi meron na po tayong certain amount of money na pwede natin pambili na ng alcohol and mask. So, kung pwede po nilang i-deliver, i-direct na doon sa mga tao na pagbibigyan natin. Meron na ako listahan ng mga hospitals na bibigyan natin. So, message nyo lang po ako, i-PM nyo ako para makapag-ayos po kami, tawag dito, arrange ng schedule at makapag-usap ng payment ko po. Okay? Alright, so, yan, mga gamot, mabili din ngayon, vitamin C. Nagkakabusan ng vitamin C. Wala nang mabili. Nagpapabili ako sa mga assistants ko. Wala nang mabili. Wala na. So, gawa na lang po kayo ng ang tawag dito, warm water, lagay nyo ng calamansi o kaya ng lemon every day, isa o 1 or 2 glasses, or kaya luya na warm, may lemon or calamansi, pwede na po yan, okay? So, home remedy muna tayo, okay? Next, may mga food delivery din na medyo may income ngayon, like mga nagpapadeliver ng snacks, mga local, so meron din naman po. Kumikita pa rin naman. Salamat yung mga maliliit natin mga kababayan na may mga business. At least kahit paano, may income pa rin po sila. Okay? So, at may pa tayo dito mga hindi na-list of course na alam ko, kumikita pa rin kayo. Salamat sa Panginoon, at least may income. May panggastos kayo sa family nyo, sa sarili nyo. May pantulong tayo sa ibang tao. Okay? So, yan yung mga businesses na kumikita. So, at least ngayon, nagkakaroon tayo ng idea. Kasi, remember, after this worst thing, better days will come. Ako, excited na ako. Excited ako na isang araw pagising natin,
we're okay. Kasi kanina naglakad ako, mga 5:30, 5. So, sabi ko, na-miss ko rin yun kasi twice a day lang tayo lumalabas walking dito lang sa harap natin. May pit mga gwardiya natin dito. Gwardiya ko sa bahay, di ako pwede lumabas. Ingat na ingat sila kayo doon. Dito, pwede magkasakit. Kailang. So, salamat. So, yan ang ating mga so, ibig sabihin po, pagka after ng pangyayari na to, okay na tayo, you can start your business. So, at least meron kang idea. Alin yung mga negosyo na sisimulan mo na, okay, magbibigay pa rin sa'yo ng coming times like this. Sana, wag na itong maulit, pero may mga hindi natin mapigilan. Pwede iba na lang, wag na lang to. Pwede may bagyo na lang, baha na lang, wag na lang po to, no? Hirap kasi ito, di natin alam kung nasaan ang mga virus di ba? So, hindi natin alam kung nasaan ang mga kalaban natin, di ba? So, yon. Sabi nga ni, so, mag-ready tayo, kasi sabi nga ni, sa book, The Art of War, in times of war, prepare for peace. And in times of peace, prepare for war. So, war ngayon, peace will come, di ba? This will not prevail sa Diyos natin. Napakalaki ng Diyos natin, makapangyarihan. Meron lang sa atin siguro tinatama si Lord, may pinaparealize lang siya sa atin. Okay? And sa lahat ng gusto mag-start ng business, order ng aking e-course. 2 na po yan. Biblical Principles on How to Become Rich and how to start your scalable business. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.